Pade mare pade. Si Bina Si Bina. Yu pinayabaan yang mare pero Bina yan sa naman niya. Hoy! Kung kami nagipili ni mga taga-Buhi, anak pili na yung mga taga Monte Calvario. Tadel sira yung mga Calvario ning mga gwapo ag magagayon. Pero ana mga sultiro sa kanda, medyo mga abusiro. Pero at least baka mga babaero. Kung hanap ninyo mga masisira magpayaba, didi ka mo sa mga taga-igbak. Kasira yung mga masisira magpayaba. Pero dapat masisira man ka mo magpayaba. Ta kung di ka mo masisira magpayaba, di na ka mo magtangka. Ta kung hanap ninyo siram, baka ikatigbak man sana ninyo dahil sa siram. Kung hanap man ninyo yung mga simple, hindi ka mo sa mga taga-antipolo. Kasira yung mga simple na mga babayi. Simple, pero si simplihan man ikanirang babayan. Pero di ka makulgan. Tabaka malay mo, ana ang tinira, single man. Baka ato, pwede kang ipaglaban. Kung hanap ninyo yung mga hindi ka mo kayang ipagbalyo, hindi ka mo sa mga taga Dibinorostro, ta medyo malatakot sana sa kanda, magpamasyar pag-gabi, takarayo nira. Pero ano mo man natakot, kung kapot mo man nakasiguruan nira, tamo nga napisabi, magparanapi kang arani, kung kaya sa naman ikang ipagbalyo, sa arani, adi na masakit. Ta kung ipagbalyo sa naman ka, kipadi. By the way, balik kita sa mga taga Santa Clara. Pag ko nagsabi sa akin, naku man ko numatuod, anong mga lalaki sa kanda, mga sirena. Medyo mga lalawgon sa nasirang sirena, pero palan, sira yung mga rarining sirena. Taguan isa ko nagsabi, sabi sa akin ni Pading Jason Arcelia Wakera, sira kuno mga taga Santa Clara, maski kuno da sira kwarta, pagbabay sa kanda kumasta, dara nira. Pero baka pa di, sa magindara ninyo pidara. Kung hanap ninyo yung mga hindi ka mo kayang ipagbalyo, hindi ka mo sa mga taga Dibinorostro, malatakot sana sa kanta magpamasyar pag-gabi, takarayo nira. Kung hanap man ninyo mga masisira magpayaba, hindi ka mo sa mga taga-igbak, tasira yung mga masisira magpayaba. Pero kung ka mo masisira man magpayaba, ta kung di ka mo masisira magpayaba, di na ka mo magtangka. Ta kung hanap ninyo siram, baka sa siram man ka mo mait. Salah. Kung hanap man ninyo mga simple, didi ka mo sa mga taga-antipolo, ta mga daraga sa kanda, mga simple. Simple,
Pero simple yan sa kang babayan. Siguro eh. Wala. Goyang